Hi guys, this time, uh, i-discuss na ko kung unsaon pag-solve sa mga reactions sa kada support kung na ay internal hints or pin. So, assume that the connection at B is a pin and C is a roller while fixed at A. This beam carries uh, 400 pound per foot, occupied 20 feet long from A to B, and a counterclockwise, uh, counterclockwise clockwise 600 pound foot moment at C. Ang pinakauna ni mo imuon is magdraw ka o free body diagram para dili ka malis dan sa pag-solve sa mga unknown forces. So, we have this beam. This beam is part of compound beam. Nga compound because uh, na ay dua ka member separated by hinge. So, na mo siyang dua ka member. So, sa kada support, dapat indicate din mo kung kung sa mga reactions. So, sa so support A, there are three reactions. MA, AY, and AX. Sa support B, na ay ka reactions. BY and BX. Sa support C, na ay isa ka reaction. So, bago ka magamit o equation equations of equilibrium to solve unknown forces dapat i-identify sa nimo kung determinate beam ba siya so, dit, so, to determine whether it is determinate gamiton ra nimo ang formula which is r equals 3n when r is greater than 3n the member is said to be indeterminate while if r equals 3n the member is determinate so if we count the number of reactions or r so one at a there are there are three and at b there are two and at c only one, so there are six reactions, and we have two members: member AB and member BC, or segment AB and segment BC. So if we if we substitute R equals to three and R equals six, six equals three times two. So six equals six. So therefore, this structure is determinate. beam and after that we're going to analyze whether we uh, which of these two two members is more convenient to solve anon anon forces so before uh, kung game mo before ko nag-apply of moment dar nag akong ginabuhat is kung asa si roller dito ko maguna kung asa si roller dito ko mag -una pag solve so giuna na ako si member BC si member BC giassume na ako si BX si BY is don't work downward assumption na rin ang downward pwede ko magasyon na nag upward or one any directions so in this one uh, given I assume that BY is downward so para masolve na ko si BY mag moment ko sa C moment at C Then, i na ako ang mga counterclockwise na mga moment is positive. Kung counterclockwise positive, si BY na positive with respect to C. Si, kay, pag gunitan gunita ni mo ang then, si BY, i niya ang uh, member pa counterclockwise. That's why positive BY times 15 ang 15 mo na siya ang ang moment arm gikan sa C kung asa si force to kung asa si force then dere the sa C na ay clockwise so negative ang clockwise 600 pa, 6000 pound foot clockwise equals zero so by equals 400 pound so cby si is 400 pound so left so as uh, a right support is downward it's positive then next to solve uh, cy to solve cy just use uh, pwede ka mag kuan pwede ka mag moment sa b pwede pod ka mag sum up moment e um, sum up vertical force equal to 0 anyway there are kuan raman dua ka vertical force by and cy so sum up ni mo Then, mag-assume ka na ang mga upward force are, pas, pas pa, are positive. So, si CY positive. kay upward man. Then, minus BY is, which is, which is downward equals 0. So, CY is 400 pound also. So, CY is upward. Dapat i-indicate ang direction upward. Pero, i-consider na ko bisag walay, walay indication na rin na upward, basta makita na ako dito sa upward sa yung primary diagram, consider kaya po na nga tama. Then, to solve Vx, just as just uh, use uh, summation of horizontal forces equals zero. So bx by inspection, wala may line kwan horizontal. So bx equals zero. So after that, kung nawaman na ni mo dari sa part nga na ay roller, balen ka sa picas para masolve ni mo ang mga unknown forces sa kaning member dapat kung ang by re, sa insa sa in kung downward dere dapat sa picas is upward that is the application of the third law of motion i think third law of motion in every action there is an opposite an equal reaction so downward dito upward na siya So, upward. To solve uh, moment at A, kay given naman si BY, which is 400 pound, so masolve na nato si MA. MA minus 800, asaman ng 800, muna siya ang uh, kanin i-convert ng 400 pound per foot into concentrated load, 800. And that is the area of the rectangle. 400 times 20. So, 8,000 pounds. Ano siya? 8,000 times 10. Asama ng 10. Kandang 8,000 pounds must be located at The center of the occupied land occupied land is 20, so say katung ikatlong nga 10, ang oh, lala 10 plus 400 times 20, so ng 400 kaning by by times the moment arm 20, so opposite sila outside Nah, ini is counter clock counter clockwise MA and counter clockwise si 400 times 20 then clockwise 800 times 10 equal 0 solving MA 8 is 72,000 pound foot counter clockwise then to solve AY Just uh, sum up uh, vertical force, there are three vertical forces, 800 pounds, then by, then ay. And then assume upward force is positive, so upward ay, then plus 400 minus 8000, so ay. It's now equal to 7,600 pounds upward. upward. Then to solve ax by inspection, kung mo, there is no other uh, a uh, horizontal force ax and bx. So ax here. Pag walay inclined force, then walay lateral force automatically ang horizontal force nimo is equal to 0 EX equal to 0 Thank you for watching my video